Alam nyo ba na may element of style na pwedeng mag-boost ng confidence natin bilang mga kalalakihan? Dahil dito, nagkakaroon tayo ng kumpiyansa upang makihalubilo sa mga ibang tao, lalong-lalo na kapag kaharap natin ay mga kababaihan. Nakakabawas din ito ng stress level at nadaragdagan naman ang level of trust or tiwala ng mga taong kausap natin. Hindi ito yung mamahaling Amerikana o tuxedo na nirerentahan mo. Hindi rin ito yung super shine na bagong leather shoes mo. Actually, hindi ito nakikita ng mata. Ang gusto kong puntuhin ay ang pabango. Alam nyo ba na ang amoy natin ay may kinalaman kung paano tayo napapansin at naaalala ng mga tao? Yan ay totoo. At sa kabila nito, 8 out of 10 ng mga kalalakihan ay hindi gumagamit ng pabango on a regular basis. Kaya naman, handa ka na bang gamitin ang isang secret weapon naming mga pansinin? Naming mga gwapo? Pero bago yan, pag-usapan muna natin ano ba ang mga pagkakaiba ng mga cologne o mga perfume at mga iba pa. Trivia! Ang difference ng cologne sa perfume ay ang oil concentration nito. Kadalasan, ang cologne ay may 2 to 4% oil concentration lamang. Ang eau de toilette ay may 5 to 15% oil concentration. Ang eau de perfume naman ay may 20 to 30% oil concentration. Obviously, ang may mas mataas na oil concentration ay may mas malakas na fragrance or amoy. Katulad din ito, mas matagal din ang pananatili ng scent ng oil na to. Sa puntong ito, ang pwede ninyong itanong sa akin, saan ba pwedeng makabili ng murang pabango at may kasing amoy ng mga sikat na pabango o tinatawag nilang mga inspired scents? Para sa video na ito, gusto kong ipakilala sa inyong HSI Scents Collection. Meron silang line of fragrances inspired by the most recognized brands. Available po sila sa TikTok, Shopee, and Facebook. Actually, binisita ko ang kanilang Shopee store and around 300 more or less ang mga pwedeng bilhin sa kanila. Follow nyo rin po sila sa TikTok dahil marami na rin ang mga nag-e-endorse at nagbibigay ng review sa mga produktong ito. Nakakabilib dahil proud Kapampangan pa sila. So, paano ba ang tamang paggamit ng pabango? I'm gonna give you 3 tips. Tip number 1, apply directly on your skin. Example, sa likod ng tenga, sa bandang dibdib, sa batok, sa pulso, sa kabila ng siko, o sa balikat. Hindi naman kinakailangang ma-apply sa lahat ng mga nabanggit ko. Nasa sariling pagpapasya mo yan. In short, i-apply lamang kung saan mo gustong maamoy kanila. Ako personally, sa dibdib at sa batok ko ina-apply. Sa pag-a-apply, dapat ay 3 to 6 inches lamang ang layo ng bote sa bahaging ina-applyan. Paalala, may mga pagkakataon na maaring magkaiba ang fragrance mo kumpara sa mga ibang tao. Bakit? Yan ay dahil mayroon tayong iba-ibang oils sa katawan at maaari itong maghalo kapag inisprayan. Dito pumapasok ang tip number 2. Apply on your clothes. Mas mainam ang tip na ito kapag magsusuot tayo ng multiple layers of clothes. Kapag natakpan kasi ng damit yung inaplayan nating pabango, sayang lang ito dahil nababawasan ang amoy nito. So we can directly apply sa mga damit natin, subalit may mga pabango na pwedeng makadamage sa mga damit natin. Kaya ingat lang. And tip number 3, bilang panghuli, don't overspray. Hindi naman kinakailangang maamoy ka ng kapitbahay mo dun sa kanto kung 10 bahay ang pagitan ninyo. Dapat guys, intentional at yung mga malapit lamang sa'yo ang makakaamoy ng mga pabango. Makakatipid ka pa. Speaking of makakatipid, alam nyo ba ng HSI Scents Collection ay may mga inspired scents? Meaning, ito ang mga fragrances ng mga sikat na pabango pero hindi kinakailangan gumastos ng sobrang mahal. Let me give you a rundown ng mga items na pinadala nila sa atin at baka mahanap nyo dito ang pabango na babagay sa inyo. Ito yung kanilang mga 55 ml bottles. Na-check ko dun sa Shopee store nila, meron din silang mga 35 ml bottle and tawag nila dito ay mga sexy bottles. Katulad ng nabanggit ko guys, ang mga HSI Scents Collection ay mga eau de perfume. Ibig sabihin, mas mataas ang mga oil concentrations nito, subalit hindi sila mahal. So the first one is the Pure Seduction. Susunod yung Cloud Limited Collection. Susunod natin na yung Meow, Amethyst, Flame, Black, Blue, Red, Eros. At bilang panghuli, Blanc.
Available din sa kanila guys ang mga hanging oil diffuser. So usually nakikita natin to sa mga sasakyan, minsan sa mga room. Okay, bilang panghuli guys, parang lagi kong nakikita sa mga reviews and recommendations nila ay itong HSI Collection Red. Amuyin natin. My take para dito sa pabango na to, it's very refreshing. I think it's also very manly. However, parang light lang siya talaga. Not too heavy on the scent, yung oil natin. But all in all, I think magagamit ko to on a daily basis. Alright, so there you have it guys. For more information, if you wanna know more about yung mga details kung paano bumili, maging reseller, do business, or partner with them, you gotta check out the fan page we're gonna be including in this video. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. Peace out. Bye guys.